Camera mo. Hirap pala ito. Lintik. Basta guys. Dagat. Guys, magkakana tayo ng lambat. Sige na, camera din yun yun. Sino kaya yung loko-loko yun? Na. Let's go! Alon. Grabe. Lalaki. Lalaki ng alon. Bababa. Magkakalala kami. Ha? Lambat. Makarami. Makajakpat. Kahuli tayo marami. First time dumagat.
nalaglag na ang buya. Kailangan na ng lambat. Nalaglag na po. Mamit pa. Practice. Practice pa. Dali na. Alright na. Nalagyan na lang ng buya. Yun oh. Dali na. Meeting game. Na lang tayo ng ano, tayo ng gabi. Tayo lang tayo ng gabi. Yo, what's up guys? Basta lang tayo makina, magalang batak na. Gabi na. Andar ba? Andar? Gabi na. Bilib mo eh. Yo. Guys, kunin natin ating lambat. Sana maraming huli. Tara, pulungin na natin yan.
tayo guys. 1-0. Naglag pa rin. Laban-laban pa. Isang huli. Huli. Magalang sumabit. Ulit. Ulit guys. Ulit oh. Buhay na buhay pa. Ano? Dali na mamaya. Yun. Yun. Huli ulit. Yun. Meron din. Yun. Yun, huli tayo guys. Yun, marami yun. Yun oh. Mga parag-parag. Okay. Yun oh. Marami oh. Mga jackpot tayo dun. Yun. Yun. Abo. Dali, yun. Yun. Kakaipon-ipon na. Ulit. Yun o. Yun o. Tali. Meron din. Fresh yan guys eh. Yun. Very nice. Yun. Bali dito tayo ng tropa ng kando ng balawis. Yun. Ayun, ulan na. Naku po. Ulan pa guys. Malamig na nga niya eh. Malamig din palalo. Ka-experience tayo guys ng ano. Ka-experience ng pagsama. Lintik. Maraming isda. Laki guys. Butiti. Yun. Mayapot. Yun oh. Sali yun guys oh. Laki oh. Ang bilog. Umusi. Yan ba yung nakain? Yun. Nakatikim tayo guys ng umusi. Huli ng musi. Yun o. Huli tayo guys. Yun o, medyo huli guys. Huli natin guys. Kalasin natin mamaya yan. Ayun oh. Wow! Ayun. Pabagat oh. Dali.
Tumatak. Isang bahig. Yun. Meron ding huli. Balik. Sawa yung isang yun. Bali. Tagal. Ulan na rin. Patak-patak na. Yun yung malaki-laki. Nakawal tayong yapot. Ya. Yun. Yun ayos. Yun, may bulenggetong. May bulenggetong. Bulenggetong. Ha? Dami. Kaya na guys. Ito ang ating huli. Kami nanunusok ko ito. Sarap. Sarap. Kaya na guys. Si Pogi yung makulit. Ay, kulit. Wala kang ano? Anong lala? Meron man din. Ito, kutsara Kain ka? Kutsara. Kakain daw siya Kakain niya Kakain niya si Pogi Kakain, nakuha ang kutsara Hindi siya baw. Kain na. Kain daw siya Gasapin. Ulitin, bukas naman. Bukas naman malaot.